Hello, good evening. Gising na siya. Good evening, guys. Good evening. Ay. Dito. Opo ako sa baba. Shoutout sa mga kaibigan ko dyan sa Qatar at sa Malaysia, sa London. Hello, hello guys. Kumusta na kayo? Sa Japan, hindi. Wala na yung mga kaibigan ko.
Chacha Kulduroy, harang. Thank you, Chacha Kulduroy, sa paharang-harang. Shout out sa'yo. Ay, miss you. Miss you too. Kuya Bubuyog. Hugutero. Kumusta na? Road tutorial, hello. Kumusta? Shout out sa'yo. Kumusta na ron? Kuya Bubuyog, Hugutero, kumusta na rin? Kumusta ang New Year? But can stay long here in okay lang, okay lang. Thank you sa pagpunta, Kuya Bubuyog. Busy. Dito lang ako sa kwarto nag-live. Kain po, te. Sige, tapos na. Nandito na kami sa kwarto. Anong ulam? Anong ulam mo ron? Gabi na Mukhang hindi na nagla-live si Yupil ron. Hindi na nagla-live si Yupil Gimmick. Late na yung ano ko, live. Kasi kabababa lang namin. Ron tutorials. Naka-BG lang. Thank you sa pa-BG-BG mo, Ron tutorial. Ron? Ron tutorial. Napipilipit yung aking dila. Wala pa. Ay sus. Siguro makasada ko nito next year ulit. Wala, mahina ang revenue natin eh. Mahina ang revenue ko. Parang ang parang kulang na ngayon ang nag-YouTube mo. Saka nagla-live. Upload lang video. Oo nga. Nung last year, minsan nag-upload ako sa isang araw, 3, 2. Pero ngayon parang naglaylo yung nung kamakailan meron akong video na in-upload. Na na nga ako ng ni Google AdSense. Hindi pa ako makapag-send ng bank account eh. Wala pa akong bangko.
Musta ang New Year ron? Masaya? Masaya siguro New Year mo. Ilang beses ka na nakasahod. Ako wala pang ano sahod siguro. Hindi ko pa nga alam yung revenue ko na. So wala pa nga yatang $25. Mahina eh. Kasi nung tinignan ko ano pa lang eh. 23.79 ba yun? Ewan ko, matagal na yun, nung last year pa yun. Si Yupil, ay, alam na dun sa ano niya eh, bakery. Thank you sa 4 million people in the house. 3 thumbs up. Thank you sa naka-BG lang dyan. May sahod na yan. Hoy, wala pa. Wala pa akong sahod. Tagal pa. Oh, busy na yun, te. Lalo na pag may maraming order deliver. Oo nga, ang lakas ng ano niya, ng kanyang negosyo. Chacha Kuldoroy, ano nang nangyari sa ano, di ka na nagla-live? Nangyari na naman dyan sa ano na yan. Di na nga nagpupunta sa mga nagla-live eh. Bakit wala na? Wala ka ng ano, YouTube? Bakit mo iniwan si YT? Pagod na? Pagod na, nakakapagod na rin. Mayaman na. Secret. Wow. Sana all, mayaman na. Kaya pala eh, pa-shopping-shopping na lang eh. Kala ko nag-live ka, nagpag-games ka ulit eh. Para sa mga sabon mo. Hindi ka man nanood sa upload ko. Anong upload mo? Meron ba? Inakita ko yun nung sa ano, Facebook. Naka-live ka nga kanina. Ay, hindi pala kanina. Nakita ko lang notification.
Sa Facebook, nakita ko na live ka. Yung kumakain ka. Ano ba yung kinakain mo? Diba nag-upload ka yung kumakain ka na. Nanood ako noon. Di lang ako nag-comment. Patulog-tulog ka kasi sa pansitan. Wala kasi ano kami busy. Kahit naka-online, naka-open yung wifi ko, busy kami. Nandito na kasi mga busing. Minsan kasi mahina yung wifi dito eh. Ano ba yung in-upload mong bago? Naka-live ngayon? Kabubukas ko lang ng ano eh, YouTube eh. Hindi, ano, kaya pala hindi nagbunta. Ay, nako. Ang hirap. Ang dami lampas na 5. Anong lampas na 5? Anong madami? Yung taon niya? Successful ba yung business mo? Chacha Kulduroy? Business. Anong klaseng business? Business. Mag-aano na ako na mukha kasi natutulog na ako eh. Hindi ko makita. May aso pang maganda na. Aso ka pa ng balahibo. Yun ang ano mo? Upload mo? Ano na nangyari doon sa mga aso mo? Chacha Kulduroy. Parang wala ka nang upload doon sa mga aso mo at saka yung pusa. Ron tutorial, nakabidyo lang. Tinangay na ang aso kong. Ano yun? Tinangay na ang aso kong dati. Saan napunta? Ang mga aso mo. Ano yung bago na yung mga aso mo ngayon? Nasagasaan. Lahat? Hindi ba marami kang aso?
Yung mga tuta. Pati mga tuta nasagasaan. Isa lang ang naiwan. Kawawa. Di ba binibili yung aso dyan? Yan, may ikot na naman yung wifi. Na. Napadala mo na yung mga pinarapol mong sabon. Chacha Kolduroy. Yung mga ko, balat nagsusugat dahil sa sobrang lamig. Ang lamig kaya dito. Ay, naku. Mahangin. Kaya ang daming may mga sakit dito eh. Sobrang lamig. Lamig. Thank you sa 3 million people in my house. For thumbs up.
Lapit na naman ang bakasyon. Sana matapos na para makabakasyon na. Grabe. Grabe ang lamig. Nagdra-dry yung balat ko. Meron na lang akong 3 minutes. Para magpaalam na at ako'y nag-update lang para hindi naman tayo masiro kay Whitey. Mahapdi yung kamay ko. May mga sugat na maliit. Sa sobrang dry na susugat. Putik dot nga. Ang kabaho, oy. Oo, parang bugok. Parang itlog. Ang aso umutot. Ang baho. Ano, 2 minutes left. Thank you sa pagpunta sa live ko ay Chacha Coloroy, Ron Tutorial, at kay Kuya Boboyo Gugutero. Wala pang sahod. Wala pang sahod. Matagal pa. Siguro abutan pa ng December ulit. So yan guys, ano lang ako, 30 minutes lang.
update lang naman. Salamat sa inyo sa mga punta sa live ko. Salamat. Ako magpapaalam na sa inyong lahat. Sa 3 million people. At susunod ulit. Bye guys. Bye. Good night. Happy New Year.